Good evening. Ako na lang ngayon ang magdi-discuss sa inyo tungkol dito sa ating CT scan, kung paano siya bubuksan, at kung paano gagamitin ang initial functions ng machine ito. Okay. Ready na ba kayo? Okay. So ito ang console ng ating CT scan machine. Meron itong tatlong parts. Nandiyan ang yung monitor, ang input devices, at saka ang yung CPU. Ang CPU ninyo, siya yung pinakang storage at saka retrieval equipment na kung saan naka-interface ang lahat ng bagay na connected sa inyong computer. Nandiyan din ang inyong printer, ang inyong AVR, saka ang inyong transformer. Nandiyan naman sa kabilang side na yon ang iyong pantry at saka ang iyong patient couch. Medyo magulo pa sa ngayon kasi pagkatapos ng pasyente. Okay. First, paano buksan ng machine ito? Makikita dito sa ibaba ang ating button. I-open muna natin ang CPU. Then, iintayin natin mag-boot. Mga ilang minuto lang naman yan. So, nakikita nyo yan, nagsisimula na siya mag-start up. So, pag nakita nyo nang lumabas, yan, babalik kayo dito para i-press naman ngayon ang gantry. Okay. Medyo maingay siya. So, pinapatay natin ang volume. Okay. Start up na siya. So, ayan ang inyong unang makikita. So, ito ang inyong patient list. Ang patient list, sa kanya makikita ang lahat ng pasyente simula sa pinakang bago hanggang sa pinakang matagal na available dito sa ating interface nito. So, dyan nyo makikita ang ating patient registration, ang scan, scanogram, and exam, patient list, post-reconstruction, pre-registration, and ang yung startup nyo. Kabilang side, makikita nyo naman ang oras, kung ilang Hounsfield unit pa ang natitira, and yung images, kung gaano karami pa ang available na pag-i-store ninyo ng images. Nandyan din yung mga raw data. Ang raw data is yan yung actual scans at scan na ginamit ng inyong scanner. Nandyan din yung mga kung saan yung papadala sa archive dun sa ACK system, HyperQNet, yung DICOM. Dito meron pa rin choices na kung saan papadala sa filming mo, and yung kung gaano katagal mo, duration, kung paano gaano katagal gagawin mo sa procedure. Okay, mag-start muna tayo sa ating warm up. So, pag magwa-warm up ka, click mo muna ang warm up.
So, papasok ka dito ngayon sa ating window na ito, kung saan click mo kung anong klaseng warm-up ang gagawin mo. Ang warm-up plus air calibration, ito is ginagawa tuwing umaga bago mag-start ng lahat ng procedure. Ang warm-up naman ginagawa lang once na nagawa na ang air calibration at saka warm protocol, then tumagal ka ng lumamig na yung tube. Air calibration para sa protocols, para yung naka-install na protocol dito sa CT scan is manatiling tama yung values na makikita. Sorry, nako. And click yung confirm. So, sample. Click natin yung confirm. Merong iilaw. Ayan. So, makikita dito kung gaano katagal or ang duration ng scanning. So, warm up. Gaano kalakas ang radiation na lalabas. Ang MA mo, kung gaano kalaki yung focal spot mo. And, kung gaano karaming scans ang gagawin niya. Anytime pwedeng i-cancel ito. At ang canceling niya ay dito. I-stop mo lang siya. See? Nawala na siya. Okay.